Kausap ko yung asawa ko na parang wala akong damit. Psst, ano ba yan? Magtakip ka nga. So parang kang nalalason. Paano po ba hindi maiinggit sa mga napapanood sa social media ng mga yayamaning mga mister na sinuspoil ang kanilang mga misis? Dito nagsisimula yung mga anxiety. Actually, kapag kaganyan, baguhin mo yung algorithm. Mahirap yung alisin kung lagi mong nakikita. Correct. Mitsa yan ng kabaitan mo kasi dating mabait ka kapag ka nagkakaroon ka na ng inggit sa katawan, nawawala yung bait na papalitan ng galit. So para kang nalalason. Dati okay lang naman yung mister sa'yo eh. Pero kapag ka nakakita ka ng mga mister na nagsuspoil ng mga misis, na ito yung mga paraan nila para magpakita na ng kanilang pagmamahal, feeling mo tuloy kulang na kulang yung binibigay ng mister mo. So kinakailangan mo i-recalibrate yung utak mo. Meron akong isang napanood na parang tinitis niya yung husband niya. So ang POV is, kausap ko yung asawa ko na parang wala akong damit. Nung tumingin sa kanya yung mister niya, kita-kita mo yung reaksyon, talagang tingin ng tingin sa baba, tingin sa gitna, talagang natataranta, tapos nagsasmile, tapos parang kinikilig na hindi mo maintindihan. Hindi po lahat ng mister ganon. May mga iba na sasabihin, ano ba yan? parang what? Ano ba yan? Magtakip ka nga. Hindi mo pwedeng sabihin na yun lang yung bonggang mister kasi kung mag-admire siya sa katawan ng misis niya, wagas. Basic rule lang dyan talaga, sa totoo lang. Scroll up, scroll down, left, right, AB, select start. Up, down, left, right. AB, select start. Kung alam mo yan, malabang, may gout ka na! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.